Hey guys, welcome back to PR TVs. So for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano nga bumagkat ng video. So ang gamit natin app guys yung CapCut. So bago pala natin umpisan guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and then i-click nyo yung notification bell para update naman kayo sa mga bago kong ina-upload na tutorial about sa CapCut app. So, ilike na rin itong video na to and then comment na rin kayo dyan sa baba kung may mga katanungan kayo. So, tara guys, umpisan natin. Click natin yung CapCut and then new project. Then pilang tayo ng video. Then ba ako ito? Click natin yung bilog sa bandang kanan then add. Ayan. Then try natin i-play para mapakinggan natin yung mali natin. Excuse me. Doon na guys, doon natin siya i-CapCut. Oops. And dito guys, click natin yung video, then split muna natin siya, and then click natin dun sa kaliwa, and then delete. Ayan. Yan lang kasimple guys. So ito palang watermark na CapCut na to. Delete natin yan para ayos yung video. Or i-hook pa ng watermark. Delete natin. Ayan guys. So, halimbawa lang guys kung sa gitna naman, simple lang guys. Ayan, pakinggan mo lang yung ano mo. Ayan, halimbawa ito guys. Halimbawa lang. Diyan na. Click mo ulit yung video and then split. Ayan. And then play mo ulit. Ayan. Para mapakinggan mo yung hanggang saan mali mo. Ayan. And then click mo ulit yung sa kanan and then split. Ayan. And then click mo yung sa gitna. Ayan. And then delete. Yun. Okay na yung guys. Nung ganun lang kadali guys. So, huwag pala natin itong kalimutan. I-click yung arrow sa taas para ma-save natin guys. So kayo na bahal maglagay ng audio dyan guys. So halimbawa na lagyan na nyo ng audio, click na natin itong arrow sa taas and export natin para ma-save siya. So done. So ganun lang kadali guys. So nandito siya sa gallery, sa camera. Ayan. So ganun lang kadali guys. Sana guys may natutunan kayo guys. Huwag nyo palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko guys, and then click nyo na rin yung notification bell para updated naman guys sa mga bago kong tutorials na ina-upload. So hanggang dito lang guys. Thanks for watching. Peace out.